Sige, ngadto. Kaya mga pwede-picture basta tanong ko ang tabok. Sige mga kasalagabay, wave and say hi. Ayan. Sige, we are in Barangay Bangon, Gamay Northern Samar. So, andito kami ngayon tumatawid sa kanilang hanging bridge. Para may, ayan. Nakakalula! Ayan, so ayan yung hanging bridge nila. Laho, lugit ka cellphone. Ada kay Rin niya binula na ikuan. Madali, para maksuot. Eros natin mo na pag-una. Nalilihitap ka. Ano ka po? Nahihilo yung ibang kasama namin kasi sanay tumawid sa hanging bridge. Kahit nag-iinag kayo maladolores. Di ka ang katamin na Payara kay cable car. Lingi! Wow! Hoy, Christy May! Wow! Ayan, we are done with our field work in Barangay Bangon, Gamay Northern Samar. We would like to say thank you to the generosity and hospitality of the people of Barangay Bangon, Gamay Northern Samar. Next stop will be in Barangay Cagaasan, Lawang, Northern Samar.